not know if Joma Season is considered a terrorist by the United States. No? Yung balitang yan. So let me find out and let me verify. Sir, just a quick clarification on the documentary aired by the BBC. Dun po kasi sa documentary, you mentioned Reporter Philip Alston clarified the name of the president when it comes to the issue of Davao Death Squad. But on the same documentary, they mentioned that your interpretation is quite interesting because according to Philip Alston, hindi naman daw tinanggal yung o hindi naman daw totally sinabi na hindi involved. Yes, I also mentioned in the BBC that what the Philip Alston report said was administrative lapses, and it's there. Will someone please get the relevant paragraph cited by BBC, and will you please write a letter to BBC? Because they should not have just limited it to mentioning the paragraphs, They should actually have shown what Philip Alston said. And it is clear there that his conclusion is administrative liability for failure to investigate paragraphs. Can someone get it now? Dun sa BBC, yung report, yung paragraph, so that we can go through the paragraphs now and see that what I'm saying is correct. Hirap dun sa reporter na yun, ang haba nung aming interview. Nakikipag-argue sa akin on legal points. I'm the only counsel who is accredited in the ICC list of counsel. Makiki-argue siya sa akin. Oh. So, please produce the Alston report. Ian Cruz. Good morning, sir. Sir, TV dun sa NAIA, parang hindi talaga niya finalo yung protocol ng airport. May reaction po ba doon ng palasyo? Wala for Congressman Bertis to comment. I speak for the President only. I understand he has his own press conference today at 10 a.m. May mga nagbabanggit din na parang may ginamit ba siya mga pangalan ng palasyo nung kino-confront niya yung mga taga-NAIA? I've seen the video, wala naman pong audio, so I would not know kung may binanggit sa mga pangalan. Pero may mga info, sir, na gano'n, ano? May binanggit doon ng mga pangalan. Paano kung gano'n, sinasangkalan ng palasyo pagdating? I will not speculate, but I think you can look at the video of the President himself going to the airport and undergoing exact same security procedure as everyone else. Jinky. Hi, sir. Good morning Hi, po. Jinky. Sir, doon lang ako sa earthquake na nangyari sa Indonesia. At Analyze na po ng DFA yung papahiwatig natin sa Indonesia, pero nakikiramay po talaga tayo sa ating karatig bansa na Indonesia. May pong namatay. Alam ko po ang Pilipinas, napakadami na nating aberya, pero napakalaki aberya po itong nangyari dito sa ating kapit bansang Indonesia. So ngayong araw po ito, nakausap ko na si Yusek Abella, fina-finalize na po nila kung ano yung mai-offer nating tulong. We are looking into the matter if there are any Filipino casualties as we speak. if in case, sir, ano kaya ang particular natin may tutulong sa mga kababayan talaga natin? Well, of course, we have an obligation to immediately provide them assistance where they are, and if need be, to relocate them at the soonest time possible. Thank you, sir. Okay, Raymond Tenasa. So, follow-up, going back kay Mr. Bertis, but being the spokesperson of the president, is that acceptable, that act of arrogance? Ang sinabi ko po, the President complies with the security checks of the airport. He goes through the X-ray machine, and Bertis, nagagalit siya because there were Chinese-looking individuals na hindi pinatanggalan sapatos. So, hindi ko po alam ang mga pangyayari. Hayaan natin mag-imbestiga muna ang NEA. At pag meron na pong investigasyon, siguro yun ang panahon na magbigay ng komento. So, but without getting into any other issue, but that showing of the ID, is that acceptable? Ay nako, Raymond, I would rather wait hanggang matapos ang investigasyon because right now, hindi pa po natin talaga alam ang pangyayari. We will issue a statement siguro when we have received the official investigation report from NEA. For now, let's defer any statement and any judgment on the incident. Okay. Rosary Cos. Sir, follow-up din po sa issue na yan, sir.
mga kritiko po sa Pangulo yung pangyayari dahil refleksyon daw po yun ang sa mga kaalyado niya. Kung paano nagpakita daw po ng hindi maganda yung isang kaalyado ay ganun din daw po yung pinapakita ng Pangulo. Kalukuhan po yan. Dahil ako po, kalyado ako ng presidente. Halos araw-araw nag-airport ako ako po yung sumusunod sa mga security requirements ng NEA. Ano lang po yan, katunayan na wala na silang mabatong issue. Kasi umakit na naman ang rating si presidente to very good. Akala nila, tagumpay na sila, matad na ang ratings. Sorry na lang po sila. Follow-up. Officials para maiiwasan yung mga ganitong may mga napapatikos because of not following protocol. You've already mentioned the president himself is following protocol. Well, ako lang, let's learn by way of example from what the president is doing. Hindi po humihingi ng special treatment ng presidente. Alam niyo po, minsan, ako mismo, I find it incredible na yung minsan na nanggaling kami ng Bukidnon, going to CDO, gabing-gabi na, we went by land, yung presidential convoy po tumitigil sa mga red lights. Sabi ko, talaga? Parang, di ba kaya kami convoy na ganito para dire-diretso? Pero ang president really insists, even if he is in a convoy, even to follow traffic rules and traffic lights. So kung ganyan po ang presidente, sana lahat po ng mga opisyalis ng bayan, sumunod na rin po sa ganitong ehemplo. Okay, question? From Nat Mariano, question lang. Sabi daw po ni Manila Economic and Culture Office Chairman Angelito Banayo sa column niya today na historical Balangiga bells will likely be returned to the country in December. Any details daw po? Well, alam niyo medyo sensitibo po itong Balangiga bells and I've agreed with the DFA not to issue any statements until the bells actually arrive if they drive. So hayaan na muna natin na makipag-usap ang mga kinakaukulan para maibalik ang Balangiga bells. MPC question. In Evelyn Quiroz. Good morning, sir. Yes, Sir, ma'am. you're saying na we have a working justice system. So talagang dapat dito po yung case. Dito po hindi sa- talaga ang kaso dahil ang ICC is reserved as a court of last resort. Ang problema, wala naman po nagdidemanda dito kay Presidente. Pwede rin naman pong miski meron siyang immunity while he sits in office, pwede po mag-file sa ombudsman and the ombudsman can investigate for purposes of recommending impeachment proceedings. And I'm sure after 3 more has about 3 years left in office, pwede naman siya makasuhan, in the same way na nakasuhan si former President Erap and former President Arroyo after their term of office. Sir, pero tinutuloy po nila yung investigation doon. So kung paano kung magkaroon ng findings? Wala pa pong So, investigation. Ay, sa It's not a preliminary preliminary, investigation. It's a sir. preliminary It's a examination, no? So, paano po yung... well, isa po sa tatanungin nila dapat at ireresolbahin kung gumagana ba ang mga lokal na hukuman sa Pilipinas. At kung may ebidensya na gumagana ang mga hukuman sa Pilipinas, hindi dapat magpatuloy ang ICC. Kaya nga po nag-decide ng presidente na umalis kasi pati doon sa preliminary examination, dapat kinonsideran na yon. Inisa-isa ko po yung mga bansa kung saan nag-investigate sila. Talagang hindi po gumagana ang mga hukuman doon. Insulto po sa lahat ng abogado, sa lahat ng mga huwes, sa lahat ng Pilipino, yung sinasabi ng mga nagsasampa sa ICC na hindi gumagana ang ating mga institutions dito. Kakaiba po tayo sa Burundi dahil gumagana po ang mga sistemang katarungan dito sa ating bayan. Thank you, sir. Di man siya perpekto, gumagana pa rin. Ian Cruz. Secretary, may mga info na nag-resign na daw si Asek Moca. Totoo po ba? Wala po akong impormasyon na nakakalap tungkol dyan. Apo. Meron din mga lumalabas, sir, na nakinansela daw yung travel order niya to New York. Wala rin po ako nalalaman dyan dahil iba po ang departamento ng sa Office of the Presidential Spokesperson. Sir, may naharap po na suspected ISIS member, Pakistani national doon sa Clark. May info na po ba tayo kung gaano kalaki itong naharang nila? Ongoing pa po ang investigation. As soon as authorities again conclude with the investigation, I'm sure I will be the first to know and I will relay to you in turn. Okay. Rosary. Sir, ibang issue lang po. Regarding po dun sa panel of experts sa Deng Baksha controversy, meron na po bang napili? I believe
supposedly pagbalik po sa labas ng bansa, may napili na po si Pangulo eh. Kasi narinig ko rin minapili na, no? But I will verify this. But for my information, like you, parang minapili na sa listahan. And I think they have, well, let me verify. In our next press briefing, we will verify the status of the panel. Okay? Baka Question? magkamali lang. MPC, no more questions. Ina? Okay? Ian? Last na lang. May yung mga economic managers, sir, mayroon na ba silang bagong policy na gustong i-suggest? Ang 60 pesos per liter na raw po ang average price ng produktong petrolyo. May plano na ba na i-suspend muna excise tax? Nasa para- batas po yan, pag umabot ng certain amount, wala na pong gagawin ng kahit sino, automatic po masususpende yon. So sana po hindi umabot doon. Pero nung binuo po yung batas, meron din po silang foresight na baka nga tumaas ang langis and isuspend yung collection ng additional excise taxes. So nasa batas na po yan. Okay. Christine Abendano. Sir, did you talk to the president about his statement? Well, ngayon po hindi pa. Ang ginawa ko, review ko yung actual footage at review script kasi unfortunately I was not in Malakanyang. I was ninong in a wedding, no? But I did review the transcript and the video itself because minsan hindi mo maintindihan yung konteksto ng presidente when you just go through the transcript. But when I saw the video, it became very clear to me what he was saying. He was just emphasizing the point that no one has criticized him for being corrupt. And when he said that my only sin is EJK, he meant people do criticize me for extrajudicial killings, but that's not an admission. To be an admission, it must be very clear that he was admitting to the commission of a criminal act, and to me, that was not an admission. So the way And there must also be an intent, the way you think exactly what he said, given the totality of the context of the statement. it was very general. No one has accused him of corruption. And then he said, my only sin is EJK. So if at all, that's what people accuse him of. Okay. Raymond? Okay. MPC question. Evelyn? Sir, you mentioned earlier yung admission isang general and specific. So parehong hindi po Parehong hindi po bumabagsak yan. doon yung sinabi niyo. Wala pong intent to admit to the commission of a crime. Kaya nga po sa ating saligang batas, even extrajudicial admissions need to be in writing and to be made in the presence of counsel. So very strict po tayo pagdating dyan sa mga ganyang mga admissions. Thank you, sir. Nakakaaliw lang po yung mga kritiko ng presidente at saka nakakaaliw yung ignorance nila na in the first place wala naman pong jurisdiction na ICC dahil gumagana po ang ating katarungan. System of Federation, sila po ay sumali sa 2018 International Canoe Federation World Championship sa Lake Lanier, Georgia, USA nitong September 10 to 16 at nagbigay parangal sa ating bansa. Nakapag-uwi po sila ng 5 gold medals at 2 silver medals. At upang ibahagi ang kanilang naging karanasan ay kasama po natin ngayon ang 2 sa mga miyembro ng PCKDF, sila Hermie Macaranyas at Raymart Nevado. Ladies and gentlemen of the Malakanyang Press Corps, for our Good News Monday, the Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation. Sa likod kayo, tayo kayo lahat. All the members. Yan. So, ikaw si Raymart. Hello, welcome to the Malakanyang Press Corps. Sino naman dito? Si Hermie. Si Hermie po ay aking cousin. He is kasing itim ko siya. Okay. So please, kwento nyo naman anong tagumpay ninyo. Sino ang unang magsasalita? Sige na, go. So, yun, natutuwa po kami kasi syempre, lalaki po ng kalaban namin, hindi po in-expect na mananalo kami. Tsaka mga Amerikano po yun, kami baliliit po namin. So, yun, laking karangalan po na nanalo po kami sa naiangat po namin banderang Pilipinas po sa Georgia, USA po. Yun. And sige, ikaw naman, Raymart. Napakalaking pagkakataon po sa amin yung marinig mo yung
national anthem natin na kinakanta sa ibang bansa. Lalo-lalo dun sa lugar na yun, sa USA, bihira lang marinig yun dun. So, yung mga tao dun taga Pilipinas, yung mga Pilipino. Kasi humingi sila din sila ng incentive gaya ng mga atleta na nanalo po sa Asian Games. Meron kayong katanungan? Wala nga ang binibigay eh. Wala nga ang binibigay. No, sir. Magkano hinihingi nilang incentive? Siguro kung ano yung binibigay ng Philippine Sports Commission sa mga nanalo sa Asian Games. Tayo, sir, sa Malakanyang, meron din? Ibibigay din sa kanila. Sasabihan ko si Presidente. Magbigay din siya ng incentive gaya ng incentive na binigay niya sa mga Asian Games. No? Opo. Sasabihin ko rin po. Yeah. Sir, follow up lang ulit. Curious lang ako, anong mga paghahandang ginawa ninyo for you to be able to have this success? Marami po kasi siyempre laro po parang gera po yun eh. So kailangan po talaga namin mag-ensayo po ng matindi. Kasi yung mga kalaban po namin hindi po biro yung mga malalaki, mga tanggad. Halos 6-footer po ata yung average po ng mga height nila eh. Saka yung mga halos bodybuilder pa yung kalaban namin. So yun talagang kailangan po talaga namin mag-ensayo mabuti. Kayong na-feel na inferiority complex dahil nga syempre malalaki sila. So anong naging inspirasyon nyo para labanan? Of course, yung mga nakapaligid po namin mga tao, yung mga sumusuporta po, din yung mga pamilya po namin. So yun po, yung PSC, POC, yun, inspiration po namin kasi sila po yung tumutulong po sa amin para pumunta ko saan po yung laban po na tatahakin po namin. Okay, MPC, no more questions? Okay. Thank you, Presidential Spokesperson Harry Roque, sa ating mga bisita. Congratulations.